Hello guys! Good afternoon! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. So, ngayon po guys, ay mag-haul ako ng Lazada Haul. So, mga 10 or mga 11 package po ito na natanggap ko. So, i-haul ko na. Mga ano ko to natanggap guys. Siguro, mga August pa ito guys. Inipon ko. Muna na tayo guys, yung ano to, unboxing haul. So, ito yung unang anuhin ko. Meron akong gunting dito. So, ito yung una guys. Cut natin guys. Ang laman nito ay Dermacol Film Studio Barandov Prague makeup cover. So, ito ay ano guys, Dermacol. Yan. Dermacol Studio. So, yung shade nito is 207. Waterproof SPF 30 hypoallergenic. So, gagawa natin to ng impression tsaka review. Yan, Dermacol. Price ng Dermacol is 329 peso. So, ililink ko lang below guys yung mga nabili ko tsaka yung price ng mga nabili ko. Dalawa na tayo guys. Olay Natural White Pinkish Furnace with UV Protection. Yeah. Yan siya pangalawa. So, yung price nito is 159 only guys. 159 din 25 grams na siya. Hello guys, ito ay nabuksan ko na. Yung watermelon cold wax, nagamit ko na to. So, kasama to siya sa mga na-order ko. So, 149 yung price niya. Apat guys. Beauty blender. Ano siya? Yung price niya is 150. Nabili ko to guys, yung nag-sell yung Lazada. Mga sale sa Lazada. So, beauty blender, real technique po ito. So, 150 pesos lang siya. Yan yung pang-apat. Guys, ito guys. Brush. Hindi ko pala binuksan yung beauty blender guys. So, ito na lang muna. Ang cute! So, yung price nito guys is 149. 148 pala. 148. So, nagustuhan ko kasi black siya, hindi madumi tingnan pag may foundation na. So, yan, may mga nakalagay Hello Kitty sa mga dito sa holder. Yung pang 5 na. So, ito ay yung Bragg apple cider vinegar 100 ml with Aztec Secret Indian Healing Clay 75 gram. So, yung price nito guys is 415. Yan, gagawa natin yan ng mga review, mga impression yan. Ang galing. Cute siya, maliit. So, yan. Yan yung pang-anim. So, yung mga price sa description box lang guys. So, yung price nito is 469. Tapos, meron ka ng Garnier Micellar Water. Meron na ako niya ito. Tapos,
May dalawa pa. Akala ko isa lang talaga tong Garnier Skin Natural Pure Active. Ito ay clears acne and brightens skin. Grapefruit. Yan siya, guys. So, meron pa palang isa, guys. Surprise. Surprise ako, guys. Palain mo. So, meron pala ding isa. Same sila. Bakit nakalakal na ganito? Ay, may ganun talaga din. Para hindi siguro, pag nabuksan siguro, para hindi masayang yung product. 469, guys. Meron ng 3, pang facial wash, 2, tapos yung Garnier na micellar water. Diba? Ang mura, guys. Grabe, ang mura sa Lazada, guys. So, that's all, guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video, and please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel. So, see you again to my next video. Bye, guys!